Mga kasabong, welcome ulit dito sa ating programang Tito Sabungero. Ang tips and trivia sa ating mga kasabong. Live pa rin tayo dito sa Camp 81 Game Farm sa Davao City. Yung last episode natin, naipakita natin yung ating RoundHead, sweater, bloodline, at saka itong hatch natin. Ngayon, the only of color na meron tayo dito sa Camp 81 Game Farm. Itong gray hatch natin. Nagiging winning line din ito sa farm natin dito, no? For more than 5 years. Ito ang produkto natin mula sa old bloodline na Mami Lakson. Meron tayong process na ginawa dito from different hatch bloodline. Kaya nakapalabas tayo ng ganito kasi yung old Mami Lakson medyo maikli ang paa. Ito medyo mahaba na at saka derby size na talaga siya. Kaya itong gray hatch natin for 5 years, iniingat-ingatan natin dito. At ang problema lang natin dito sa gray hatch natin, bihira lang makapag-produce ng female. Usually male talaga ang mapuproduce niya. Kaya minsan, yung sinasabi nila na para makapag-produce tayo ng hatch na babae, i-cross natin sila sa red na color. Para at least makapagpalabas tayo ng babae. Yun ang ginawa natin. Kaya nagkaroon din tayo ng mga babae na gray hatch. Pero yung red na i-cross natin sa gray hatch natin, dapat dark din siya or hatch din siya para at least ma-maintain yung bloodline niya na hatch ang gray natin. Kasi pag mag-light ito, itong bloodline na ito, pag i-cross natin sa light, wala nang puwersa. Mahina na siya. Talagang sa hatch lang siya intended. Itong gray hatch natin. Tingnan mo. Red eye. Mahaba na yung paa niya. Tsaka matatalino. Magaling. Kaya ang Camp 81 Game Farm nag-retain nito kasi isa din ito sa mga winning line natin dito. Itong gray hatch natin. Peacom. Meron tayong streetcom na gray hatch din. Pero usually, ang lumalabas itong peacom. Samantala, kung pag-uusapan, ang laban naman itong gray hatch sa Roida, parang may similarity siya sa roundhead. Malakas, may timing, at saka matalino sa laban. Kaso lang, ito nga, sinasabi nila na pag off color, talagang naghahanap yan ng tempo. Lalong-lalo na pag talisa, dapat daw bilog ang buwan kumbaga pag ilaban natin ito. Pero ako personally hindi naman talaga ako naniniwala kasi pag magaling talaga ang manok mo kahit anong oras, pag kondisyon ng manok mo kahit anong oras, pwede mo siyang ilaban. Mga kasabong, yan muna ang ating tips and trivia dito sa Tito Sabungero. Maraming salamat po at magandang araw.